1, 2, 3, come on! Come on, come on. Guys, so may nabenta na naman ako sa aking online business. It's a pearls. It's a women bag. It's a crossbody bag, guys. So pwede siya ganito. Ganyan. Pwede din siya mahaba. Ganito. Pag online, kailangan guys, ilagay nyo doon yung brand. Yung anong klase siyang bag. Handmade bag ba, crossbody, travel bag, luggage bag, woman crossbody bag. Marami kasing klaseng bag guys. So, ilagay nyo specific. And, anong materials. Ito ay handmade to siya guys na bag. It's a Relic brand. So, ilagay nyo din kung anong measurement. So, kailangan ilagay kasi minsan mga buyer nagtatanong ilan yung sukat. So, ganito. So, ganito yung so, kailangan may tape measure kayo, guys. So, ayan yung ano niya, yung button to handle. So, it's 14 inches. And then, yung width. Yung lapad niya, guys. And then, yung dip. Yan. Yan yung haba ng sling. Ito, kung gaano siya kahaba. Ayan, sukatin nyo din yan. And then, ito yung width niya. Ayan, kailangan ano guys, sukatin nyo. Be specific. And then, kayo nang bahala kung magkano ang ilagay nyong price. Make it sure i-search nyo muna kung tama yung lagay nyo price. I-compare nyo. Ako kasi, na nilagay ko lagi sa middle, yung presyo. So, ito, magpapak na tayo. So, tanggalin natin yung sling kasi removable siya guys. Pwede siyang matanggal.
Lagay natin siya dito sa priority box. And then, huwag kalimutan ang thank you card. Ayan. Ito ay papuntang Florida. Ayan, lagay natin sa loob. Ayan, pasok sa banga. Pasok sa banga. Ay, tigas. And guys, tapos na tayo mag-pack. So, this is shipped to Florida. Please subscribe, like, and share guys for this video. And thank you for watching and see you next time.